Hey guys, at ito na yung nabili ko na mini electric fan at mismo humidifier sa Shopee. Yan, napakaganda at napakalamig naman talaga. Ang binubugan niyang hangin. Gahawa na po ng may mespo siya. At saka RTO may timer pa. O di ba? Kung mura lang, 200 pesos lang at kanya nakaganda. Kanya nakalamig, may instant aircon ka na. Saan ka pa? Yan, may tumutulog-tulog ko na tubig. Aircon talaga yung dating. 200 pesos lang. Kaya bili na kayo niyan.